Good morning mga kabale. So panibagong araw pa, magbiyahe naman tayo ngayon. So pick up muna ako ng makina. Magbiyahe ko ngayon mga kabale ay Bumaka, Lopez, Buena Vista, San Francisco, Mulanay, San Narciso. Alright, pick up muna tayo para tayo ay sigurado sa biyahe. Alright, dito ng tubig. Okay pa naman. Fan belt. Okay pa. Mga ball joint na rin. Okay pa naman. Dito. Alright. Ayan pa naman. May naman pa. Alright. Walang mga leak. Siyempre, balik natin ang lab. Saka dito. Alright.